Hello mga besh, mga bay, mga uragon. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aking channel. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko makakamit ang mga ito. Mula sa 0 hanggang sa 100 subscribers ay nakamit ko ang bilang na ito. At ito nga ay pinagpapasalamat ng inyong lingkod. Maraming salamat po sa inyong lahat mga subscribers. At hanggang sa sumunod na yugto ng aking karera sa aking channel, ito naman po at naabot natin ang pangalawang yugto na 500 bananas na ibinigay ninyo sa akin. Maraming salamat po mga beshi, mga bahay, mga uragon. At ito na nga ang sumunod na yugto, ang 1,000 banana. Yehey! Maraming salamat po mga subscribers. Patuloy niyo po akong suportahan sa aking mga in-upload na video hanggang makamit natin ang tagumpay. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta sa aking channel. Sana po ay huwag kayong magsawa na sumuporta sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong